Steps in assembling and disassembling of system unit. Before starting working, make sure you have two separate tables or a white table. Remove anything on top of it. Make sure that the only thing on it is the system unit. Prepare all the tools needed. Anti-static wrist strap, anti-static mat, anti-static gloves, and screwdriver. If you don't have the wrist strap, mat, and gloves, make sure to discharge by using the power supply unit. Remove all your accessories. You can work alone or with an assistant. First is remove all the connectors. Also, pag natanggal na lahat ng connectors, proceed sa expansion card. Since wala tayo doon, magpa-proceed tayo sa disk drive. So, walang optical disk drive, only the hard disk drive, kaya yun na yung tatanggalin. Pag natanggal na yung hard disk drive, sunod na tatanggalin ay yung memory module. Bago siya tanggalin, make sure na nakaalis na yung mga lock. Pag natanggal na yung memory module, ang sunod na tatanggalin ay ang CPU fan. Pag natanggal na yung CPU fan, ang sunod na tatanggalin ay ang motherboard. Alisin yung 4 screws sa sides ng motherboard. Kapag natanggal nyo na lahat ng screws, saka nyo pala tatanggalin yung pag natanggal ng motherboard, tatanggalin naman yung CPU. Siguraduhin na nauna munang tanggalin yung motherboard bago ang CPU. Pag tinanggal, ingatan na mahawakan yung thermal paste at masira yung pins. Ang sunod na tatanggalin ay ang power supply unit. Pag natanggal na lahat ng screws, saka nun, dahan-dahan na tanggalin yung power supply. Ngayon, kung ano yung pinakahuling tinanggal sa pag-assemble, yun naman yung una mong ikakabit. Since ang huling tinanggal ay ang power supply unit, siya yung una nating ikakabit. Ang sunod na ikakabit ay ang CPU sa motherboard. Kung nasaan yung uka ng CPU, ganun niya din siya ikakabit sa CPU slot. Ang sunod na ikakabit ay ang motherboard. Siguraduhin naka-fit yung mga back panel ports ng motherboard sa pagkakadesign ng system. Kapag na-fit na yung mga back panel ports, saka nyo ilalagay yung screw. Go. Go. Pag nakabit na yung motherboard, sunod na ikakabit ay ang CPU fan. Bago niya siya ikabit, siguraduhin nyo na mag-fit itong part ng CPU fan doon sa mga hole sa motherboard. Tsaka nyo siya ilalak. Pag nakabit nyo na yung CPU fan, huwag kalimutan na ikabit yung CPU fan connector sa motherboard. Go. Sunod na ikakabit ay ang memory module. Siguraduhin na yung uka nito ay nag-fit dun sa slot niya. Kapag ikakabit na, kailangan diinan para kusa na itong mag-lock. Go.
Ang sunod na ikakabit ay ang disk drive. Since walang optical disk drive, magpaproceed na sa hard disk drive. Go. Pag nakabit na yung hard disk drive, sunod naman ay ang mga expansion card. Since wala naman tayo na magpaproceed na sa Go. sunod na ikakabit ay yung mga front panel connectors. Makikita nyo naman na may pangalan siya, kaya kailangan marunong din kayo magbasa ng motherboard.